Okay, narito ang mga ingredients para sa ating special fruit salad. So, meron tayong Del Monte Quality Fiesta Fruit Cocktail in extra light syrup. Another, Alaska Classic Sweetened Condensed Filled Milk. Yan, dalawa. Another is Nestle Cream, all-purpose cream. And sweet nata, nata de coco. Another is sweet makapuno. Ngayon, kung gusto mong medyo makatipid, bumili ka na lang ng buko. Tig po 45 na yata ngayon. Bawat isa. Pero kung ayaw mo nang magkayod-kayod, ito na lang ang bilhin mo. So, ito yung cheese. Eden cheese. Yan. And, pwede ring dagdagan ng ibang fruits like apple. Yan. Okay, pwede ring magdagdag ng grapes. Ayan. So, imimix lang lahat ng mga ingredients. Yung apple. Next, yung apple. 5 pieces of apple. Naparami yata itong ginawa. So, syempre, hindi lang naman kami ang kakain. Ayan. Cheese. So, next yung cheese. Ito, manyang mga yan. Next. Hindi pa. Nakaready yung tao. Ayan. So, halos mapuno na yung planggana. Itong makapuno. Ayan. Next is makapuno. Yung nata de coco. Kung gusto nyo ng mas colorful, pumili kayo ng nata na iba't ibang kulay. Bawa yung red, tsaka green. Kini ayaw matukay kasi doon. Kami hindi nagawa nito yung food color. Halos na puno na yung planggana. Napakadali lang nito kahit hindi ka marunong gumawa nito. Just mix everything. May fruit salad ka nang napakasarap. Okay, last is all-purpose cream. Yung baby naming makulit. Ayan. Po, Jing. Ito yung higit na nagpapalasa sa fruit salad.
Okay, mimix na natin. So, kung gusto nyo pa ng mas creamy, dagdagan nyo pa ng Nestle cream. Ayan. It's done. So, pwede nang ilagay sa lalagyan. Okay, ito ay good for 50 persons na. Marami siya. 50 packs. Ayan. Okay, so ita-transfer na natin siya sa bowl. Pakasarap. Ang nagpapasarap talaga yung creamy. Pag creamy kasi yung fruit salad, yun ang nagdadala sa sarap. Ayan yung nagawa namin. Napakarami na, di ba? So, good for family bonding yan. Pag marami kayong magbabanding sa New Year. Yan. Dami na. So, try nyo na rin gumawa nito para makita nyo kung gaano lang kabilis gumawa. Quick and easy. So, salamat sa panonood. Don't forget to subscribe to our channel, The Best Lutong Kapampangan Dishes. Happy New Year 2021!